Kuya, isa pa pong kanin. Yan, paborito nating yang mga Pinoy, lalo na nung hindi pa nagkakaroon ng pandemya. Mula estudyante hanggang sa mga matatanda ay talaga namang mahal na mahal ang Only Rice. Noong wala pang pandemya, halos lahat ay busy-busy sa labas, sa eskwelahan, sa trabaho, sa pamamasyal, o kaya naman sa pagkain sa labas. At dahil sa tagal na ibinibigay nating oras sa labas, ay talaga namang nakakapagod ang isang buong araw. Kaya naman medyo gutom ang karamihan sa mga Pilipino. Mang Inasal to the rescue! Isang kainan na may Only Rice. Ini-enjoy ito ng mga estudyanteng nagtitipid. Isama mo na din ang mga workers na nag-iipon. Alam nating lahat na napakadami ng mga branches nito ngayon. Pero sino nga ba ang nasa likod ng sikat at kakaibang kainan na ito? Tara, ikikwento ko sa inyo. Hi! Welcome back sa ESTV. Kung bago ka lang sa channel na ito, consider to like and subscribe. Ang founder at CEO ng Mang Inasal ay walang iba kundi si Edgar Injap Sia II. Siya ay sinilang sa lungsod ng Iloilo noong 1977 at lumaki sa lungsod ng Rojas sa lalawigan ng Capiz. Siya ang panganay sa 3 magkakapatid, ipinanganak sa pamilyang negosyante, isang Chinese at isang Filipino. Sa murang edad, namulat na siya sa negosyo. Mula sa kanyang panayam na nakasulat sa isang article, sa edad na 10, ginugol niya ang kanyang oras sa kanilang paninda o pagmamaning sa counter, isang grocery store ng kanyang mga magulang sa lungsod ng Rojas. Sabi niya, habang ang marami sa aking mga kaibigan ay naglalaro o nagbibisikleta, ako naman ay nag-i-inventory at nagbibilang ng sabon. Sa kabila ng paglaki sa isang probinsya ni Injap at ang hindi niya pagpamilyar sa mga komplikado ng malaking pasikot-sikot sa negosyo, tiniyak niyang makakaya niyang matuto at mabilis na makibagay. Nag-aral siya sa probinsya mula elementary, high school at college. Orihinal na binalak niyang maging isang arkitekto, ngunit pagkatapos ay huminto sa kolehiyo sa University of San Agustin sa lungsod ng Iloilo upang higit na ituon ang pansin sa kanyang negosyo. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, lubos siyang naniniwala na ang kanyang background sa probinsya ay ang kanyang magiging asset para sa kalamangan sa iba. Sa edad na 20, nagpapatakbo na siya ng maraming mga negosyo. Isa na nga dito ang Photo Developing Franchise, isang 58-room 3-star hotel at isang laundry shop sa lungsod ng Iloilo. Nang sumapit ang December 2003, may isang lugar na inalok sa kanya, isang 250 square meters na bakanting lote. Ito ay nasa likuran ng Robinson's Place, Iloilo. Ang lote na ito ay isang hindi nagamit na paradahan ng kotse. Ito ay inaalok sa isang napakakaakit-akit na presyo. At nakinig lang siya sa kanyang instinct sa negosyo. Kaya naman tumalon siya at kinagat ang pagkakataong makuha ito. Inamin naman ni Sia na naging mabilis ang pag-akto niya upang makuha ito. Ang sabi ni Injap, napakaganda ng presyo na hindi ko po pwedeng palagpasin ito. Kahit na wala akong maisip na pwedeng inegosyo. Bumili ako ng lote nang hindi ko pa talaga alam kung ano ang gagawin ko sa binili ko. At habang binubulay-bulay ang kanyang mga ideya, isa lang ang sigurado ni Sia. At ito ay, anuman ang naisip niya, ay kailangang magkaroon ng potensyal na maging nationwide. Kaya matapos ang labis na pag-iisip, sa wakas ay napagpasyahan niyang ibenta ang all-time favorite ng mga Ilonggo. At ito ay walang iba kundi ang manok na lechon o inasal. Pero isi-serve sa estilong fast food. Pinagsama ng Mang Inasal ang lutuing Pilipino na may konsepto ng fast food dine-in. At unang itinayo ni Sia ang barbecue chain na Mang Inasal sa lungsod ng Iloilo taong 2003.
Sa 7 taon, lumaki si Mang Inasal na may 338 branches sa buong bansa bago makuha ng Jollibee noong 2010. At sa unang taon ni Sia, siya ay talagang hirap na hirap dahil wala pa siyang maayos na sistema, katulad na lang ng wala siyang supplier. Kaya naman dahil sa hirap ng kanyang pinagdaanan, ito din ang tumulak sa kanya upang magpursigi. Sa katunayan, si Sia ay kailangang gumawa ng halos lahat ng trabaho, mula sa pamamahala ng negosyo hanggang sa paghahanda at paghahatid ng pagkain, pati na rin ang paglilinis. At sa puntong ngang ito, noong October 2010, nakuha na ng Jollibee Foods Corporation ang 70% ng Mang Inasal sa halagang 3 bilyong piso. At noong April 2006 ay ipinagbili niya ang natitirang 30% ng Mang Inasal sa Jollibee sa halagang 2 bilyong piso. Nagawa niyang makapag-cash ng 5 bilyong piso mula sa Mang Inasal na nakipagsapalaran sa negosyo na sinimulan niya mula sa isang simpleng kainan. Sino nga ba ang mag-aakala na ang simpleng kainan na ito ay lalaki ng ganito kalaki? Bilang resulta ng kanyang maingat na pagpaplano, malinaw na vision sa kanyang pangarap, masusing disenyo ng negosyo at masigasig na pagpapatupad, si Mang Inasal ngayon ay patuloy na lumalaki. Si Mang Inasal ay nananatiling isa sa pinakamalaki at pinakamahal na mga fast food chain sa bansa, na mayroong higit na 450 mga branches sa buong bansa. At bukod dyan, bumubuo din ito ng higit sa 12 bilyong piso na kita ng mga benta sa buong system at patuloy din na nagpapakita ng doubling digit sa paglago ng benta taon-taon. At noon ngang 2009, itinatag ni Sia ang Injap Land Corporation, na kilala natin ngayon as Double Dragon Properties Corporation. Isa itong developer ng City Mall chains. At noon ngang 2014, ang Double Dragon Properties ay naging isang pampublikong kumpanya. Inilista din niya ang kanyang sariling grocery, ang Merrimart Consumer Corp, ngayong 2020 sa Philippine Stock Exchange. At ipinagdiwang ng Merrimart ang kanilang 2 milestone noong April 29, 2019. Ang una ay ang pagbubukas ng kauna-unahang supermarket sa ground floor ng Double Dragon Plaza. Nilalayon ng kumpanya na sakupin ang lahat ng mga kategorya ng tingiang grocery, mula sa maliit, katamtaman at malalaking klase ng tingiang grocery. Nagpakita nga si Injap ng tapang at kabuuan ng loob sa maraming namumuno na mga negosyante, lalo na sa mga taga-probinsya, na ang isang taong galing sa hindi pa noong modernong lalawigan ay maaari pa ring magtagumpay, kahit na ang alam niya ay isang makalumang pamamaraan. At sa isang maikling panahon, sa pamamagitan ng makalumang paraan ng pagbuo ng isang negosyo, nagsimula ang tinatangkilik na kainan natin ngayon. At yan nga ay walang iba kundi ang Mang Inasal. Lahat tayo ay may kanya-kanyang purpose sa buhay. Paano mo nga ba aalamin ang purpose mo? Walang nakakaalam ng hinaharap. Pero ang common sa mga ginagawa ng mga successful na tao na katulad na lang ni Injap ay pinagpapatuloy lang nila ang kanilang buhay. Ipagpatuloy mo lang ang kasalukuyan mong ginagawa. At yan ang magdadala sa'yo patungo sa isang tagumpay na buhay. Sigurado ako magiging matagumpay ka din sa hinaharap dahil isa lang din ang alam kong gagawin ng mga taong uhaw na maging matagumpay sa hinaharap. At yon ay alamin kung ano ang pinagdaanan ng mga tagumpay na tao. At yon ang ginagawa mo ngayon, kaya binabati kita, kaibigan. Hanggang dito na lang muna tayo, mga kaibigan. Kita-kits sa susunod na CEO na ating pag-uusapan.